taking a video. Hindi ayat dan para penyumpainya. Aku bermaksud itulah ang talento hanggang sa atin ang ating mga nagsusong susuotin ang world Jujutsu number 1! Sit careful ah. Hey, don't sit. Go down. Anak ko. Can see it? Careful ah. Hey, baba anak. Baba. Get down please. Get down, you're gonna fall. Enjoy ni sit marang kita. Hey, sit. Is it fun? Is it fun? Ito pagpintasan natin. Ito yung judges na. Ni ate.
Imot gabugayam dito. Ala, awan jacket ng ano, kasi ubat sa suto. Mga lakas ng jacket na. Kasi sila Roday. Yan Roday. Sige, ito wala na kami daw. Anak, there's 2 more dancers and it's done. Let's go buy food later. Sarada yun. Ay, naglaing na.
na Mayor Itingin di Bagudpud, Honorable Mayor Rafael Ralph Kuya Rabi Benemerito II.